So guys, ayan, nandito tayo ngayon kay Kabibi Game at dito is maglalaro tayo. Ayan, so update muna natin si Crazy Monkey. Ayan, so dito is meron akong balance dito na 11,263. Ayan. So, dito is first bet natin is 5 pesos. 5 pesos lang tayo. Ayan, so magkano kaya medyo naglalag kasi yung di ko alam yung Kabibi ata nagiglalag or yung cellphone ko. Pero okay naman to, baka yung Kabibi. Kaya nagaganyan siya. Ayan, so tingnan natin magkano na palalunan natin. So dito guys, siguro kung malaki-laki yung tinaya natin is malaki rin tong ano natin kasi mega jackpot yung napalalun. Ay, big wins tayo. Nanalo tayo dun. So dito is nanalo tayo ng 0.50 or yung 0.5. So ito guys is nag-edge ako laruin kasi nag-i-spin ka lang. Para siyang ano, slot machine. 5 pesos lang tayo dito. Huwag tayo tataya na medyo malaki kasi baka maubos ang ating pera. Ayan. Ayan, nagbalik taya lang tayo dito. Nagbalik taya lang tayo. Ayan. So, spin lang tayo. Ayan. So, dito ay nanalo tayo. Ayan na, nanalo tayo. Kasi kung malaki yung tinaya natin, nasa 50 pesos or 100, medyo malaki to ha. Ayan. So guys, paano nga ba ako nakakapaglaro dito kay Kabibi Game? Ayan. So ito guys is galing lang sa commission ko guys. Or minsan galing siya sa competition. Ayan. So, dali lang dito guys kasi naglalaro ako dito. Hindi ako naglalabas ng pera dito guys. So, spin lang tayo. So, tingnan natin. Medyo naglalag yung hindi ko alam yung cellphone ko ata naglalag. So, nanalo nga ulit tayo ng big win dito. Ayan. Ayan, so mag-bet nga tayo ulit dito ng 5 pesos. Nawala aking net, ayan, kaya naputol. So, dito sinalo tayo ng 150, ayan, kaya 1.5, ayan. So, nanalo nga tayo ng 250 dito. Ayan, nanalo tayo. So, medyo naglalag yung cellphone ko guys, kaya nagaganyan. Kaya medyo matagal. Nakakainis. Ayan. So, nanalo tayo dito ng 3 pesos. So, di na masama. Ayan. Spin lang tayo. Ayan. Slot machine. So, talo tayo. Spin nga tayo ulit. Spin lang tayo. Ayan. So, nanalo tayo dito na matkano. Ayan. 50 cents. So, okay lang. Ayan. So, dito matkano na palalunan natin. Ayan. Medyo matagal siya. Pero nag-iisipan na siguro kung matkano, diba? Ayan, so matkano kaya to? Di ko alam kung gato ba talaga si Kabibi Game ngayon. Ewan. Tapos panalo lang natin, piso lang pala, no? Ang tagal-tagal pinaghintay pa, diba? Ayan, so matkano to? 18 pesos. So, mag-back nga tayo. Ayan, guys. So, dito is mag-live withdrawal ako. Ayan, so magka-cash out ako dito. Ayan, so punta tayo dito kay BR agent. So, commission. Ay, may agent pala. Ay, commission. Ayan. So, dito guys is i-withdraw ko itong 14,396. Ayan. So, check Gcash at click natin to si withdraw at punta tayo dito sa ating withdraw record. So, unapprove pa guys. So, if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. So, ingat palagi guys and good vibes. Thank you!